Hello guys, Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. So today ay gagawa tayo ng isang series at inspired tayong gumawa nun dahil may isa tayong bisita sa comment section below. So basahin nyo, ay yung in-upload ko yun actually sa Facebook ko. May nagpapapansin sa atin. So carry lang yun, wag natin pansinin, baka magka-wrinkle lang tayo sa mukha. At ito na nga yung sinasabi kong series guys, dapat nyong abangan. I-play nyo lahat to. Apat na episode to guys, kasi yung isa is walang nag-attend. So walang nag-send ng picture ganun. So bali apat lang na series. So may yung asayan nyo na yun. Okay guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. Huwag mong kakalimutan i-like, share ang video na to sa iyong mga friends para ma-share mo ang good vibes. So ito, may paonting hapyaw tayo sa mga friends natin. Happy 500 subscribers tayo guys. At so ito na sila guys. Mag-subscribe kayo sa channel nila Arabella Luis, Kenny Toshi, Robertson Junio, Raf Kenneth Vlogs, Donabel Peralta, Vincent Ergisa, Coeles Vlogs, and James Deomar. Ayan, so ngayon naman is dumako na tayo sa ating shoutout guys. So shoutout kay Glenn Bryan, Beverly Barreto, Jiro Kalimlim, Maki Mendoza, James Ivan Margate, Charles Aliado, John Paul Kepian, Vince Mabano Carino, Diana Angel, Gerald Ken, Alison Flamingo, Lara Camille. Last but not the least is yung kay Kuya Ernesto Alangco ng Ormoc City. Ayan, shoutout sa inyo guys at keep on watching and supporting the Family Barbie. So, malapit na tayo mag 1K guys. Subscribe. Without further ado, let's get into the video. Ayan, so bago pala tayo mag-start guys, is-explain ko yung mechanics. So, apat na category ito, boy, girl, bisexual, and gay. So ngayon, nagpa-send ako ng pictures sa kanila through Messenger and sa Facebook yung post ko. At i-judge natin sila kung sila ba ay PAK o WAPAK. So, ang ingay ng asa yan na natin sila. Dito ako sa labas ngayon. So, yung PAK, ibig sabihin niya guys, is maganda. So, ayan, maganda or pogi. Pero pag sinabi natin WAPAK, yun yung super duper ganda at super duper pogi. Ngayon naman, wala tayong sasabihin pangit dito. Kasi alam nyo na, baka mag-irit na naman ng ulo sa atin yung ating isang bisita sa comment section. So, shoutout sa'yo. Kung panonoodin mo man ito, shoutout sa'yo. Thank you so much. Ini-inspire mo akong gumawa ng vlog na iba't iba. So, para sa'yo to, isang PAK na WAPAK. Ayan. So, let's go na sa ating video. Ayan, ang first naman natin guys is si Ivan Margate. So, si Ivan Margate is nakalaban ko siya sa pageant. Actually, anak-anakan ko din siya. And kasama ko siya sa district dancing. Ano ba yung buhok ko naman? Kasama ko siya sa street dancing guys. At magaling siyang dancer. Pag sumasayaw nga kami ng kapalda yan, ewan ko lang kung siya nahihirapan. So, ayun guys, dahil dyan sa effort niya na gown is WAPAK. Ayan. Actually, LGBT night namin yan. So, dito yun sa flag. LGBT night namin dito sa Bayambang yan. Ayan. So, next is si Brady Jones Cunyo. Para kay Brady Jones Cunyo, isang malaking WAPAK. Dahil nagpakalbo siya dyan sa picture na yan. Actually, mahaba yung buhok niya, tapos kulot-kulot. Pero nagpakalbo siya. Ewan ko kung anong bukod ni Bading. Para kang nasa ibang bansa dito sis. Next naman natin is si Rexy. Ayan, so kasama ko sa street dancing yun dati. Ewan, nag-transfer siya ng school at doon na siya ngayon nag-aaral sa Dagupan. So, ayan, na-miss ko si Badita. So, dahil dyan, isang malaking WAPAK. Para kang model dyan sis. Actually, sa mga picture mo yan lang yung nagustuhan ko. So, ayun. Next naman tayo guys kay Madam Andrea. So, si Madam Andrea ay also known as si Madam Negra dito sa Pangasinan dahil pag lumalaban ng pageant niyan, ay, Diyos ko, mula ulo hanggang paa, may negrang tatatakwa na loka ako. O, dahil dyan kay Madam, isang malaking WAPAK. Awesome siya pag nakalaban niya sa pageant. Ang galing. Next naman is si Glenn Joshua.
Maraming salamat sa edit. Ayan, so dahil dyan na, dapat nag-set ka lang mas maayos na picture mo. Ayan, PAK para sa'yo. Maganda ka pa rin naman siya. Si Mami Iya, so ayan, may pasuso si Mami Iya. Dahil sa pasuso na yan, WAPAK. Ayan, bongga. Loka ako. Okay, next tayo guys. Next naman natin guys is si Jaja. Ayan, so si Jaja ay very beautiful. Babae na siya actually. Tapos pag nagsasalita siya ganun, ganun siya magsalita. Pero babaihan talaga siya dahil babaihan kahit sa malaking WAPAK. Yan. Next naman guys, natin ay si John Ray Peralta, also known as Jana Peralta. So, ayan, friendly was ko din yan na makeup artist. So, kung gusto niyo ng makeup artist na kakaiba siya, kung hindi na makeup artist. Pero ako, hindi ko kaya pilitin. Nakikita niyo naman po yung resulta. Arat! So, ayan. Isang malaking PAK. PAK muna. Ay, hindi. WAPAK ako nag-picture ata dyan. WAPAK. Ay, hindi ako nag-picture dyan, pero maganda yung pagkakakuha. Gemeraya? Wait lang, tingnan ko yung Jemia pala. Shoot. Si Jemia may pasankis at saka may suso din siya. So, hindi na alam ko ano mga pinagdaanan nila dyan. So, isang malaking WAPAK para sa'yo. Ayan, beautiful ka din sis. Aloka akes. Next naman guys natin is si John Ray. Ayan, so si John Ray na naka-sun visor pa. Power. Bigyan natin ng isang malaking PAK si John Ray. Ayan. So, next naman guys, isang ating friendly WAPS na volleyball player, open spiker, varsity player po namin siya sa PSU, sa Pangasinan State University. Ayan, napakalakas niyan. So, si Miss DYOSA is WAPAK. Nag-extension pa, nag-lipstick, nag-makeup pa, power. Next naman guys is si Mother Kel. Ayan, si Mother Kel naman is kapatid siya ni Shania Erica, yung best friend ko na sinabi ko kanina. So, ang ganda niya dito. Actually, graduation ata to, fan shoot. So, ayun. Dahil sa effort, ito. WAPAK. Ayan. So, next naman natin guys is si Mami Jem. So, si Mami Jem, pasabog na dance instructor yan. Pasok siya sa top 5 dito sa ating most very good na DI. Most outstanding DI. Most very good. Ano yun? Most outstanding DI or dance instructor din sa Pangasinan. Pasok siya sa top 5. So, dahil doon, WAPAK. Tsaka awesome. Very awesome si Mami Jem. As in, hands down ako sa kanya. Ang galing magturo, ang ganda pakisamahan. Pero pag hindi niya nagustuhan ang ugali, hindi niya talaga magugustuhan. Pero thank you so much, Mami, at naging part ako ng iyong squad. Next is si Ate Margo. So, hindi ko siya kilala, ni-request lang siya sa ano. Pero, ang ganda niya guys. Dahil dyan, WAPAK para sa'yo ate. Next naman is si Queen Landa, also known as si Negra din. Dito sa amin, dito sa Bayambang. So, beautiful yan. Pageantera, as in, ano siya, humahakot ng corona siya guys. So, pero power talaga, as in, legit. Queen of the Ramp, best in talent. Actually, sila yan yung mga nakukuha niya palagi. Tsaka best in swimsuit, mga yan. So, dahil dyan ito, WAPAK sa akin sis. Next naman natin guys is si Sasuke. So, kasama namin yan sa volleyball, Bayambang Volleyball Club. So, dito sa Bayambang, of course. At, ayan, masaya siya kasama mabait. Dahil dyan, para sa'yo. Last but not the least naman guys is si Sasa. So, si Sasa, mga anak-anakan ko yan, mabait yan, magalang yan, at solid Barbie natin. Solid Barbie siya. So, dahil dyan, WAPAK sis. Ayan. So, maraming salamat sa panonood. At sana na-enjoy itong video na to. Hindi na ako masyado magkasalita ng ending. So, next video na lang. So, ayun nga guys. At this video, always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys! Watch nyo yung isang video. Lalagay ko dito guys. Yung video, ayan. Click nyo na to. Panoorin nyo yan. Tapos click nyo rin to para mag-subscribe sa aking channel. Ayan. Click nyo muna yan. Ayan. Perfect. Thank you. WAPAK.